Yung truck. Kaya nag-aantay tayo ng rescue. Dito pa rin kami sa sa unang namin, unang drop. So may balat yata yung pahingan ko. Puti ka. Minsan na lang tayo makabiyahe eh. Ganito pa nangyari. Puti nga. Dito kami sa yan ang palengke yan. Dito kami sa Muñoz. Dapat nito palitan na yung battery. So ayun ko lang na extra tong truck na to. So, ganito pala to pagka pagka naka-hazard. O mabilis mag-discharge. Saglit lang. Ayan mo yun. Masabi siguro 30 minutes lang tayo 20 minutes lang nagbaba, no? Nag-discharge agad. So, may problema na yung battery niyan. Kailangan ng palitan. Medyo may kalumaan na kasi yung battery niya. Kalumaan na. Wala, hindi pwedeng ikadyot kasi ito may nakatutok sa poste. May motor. Tapos palusong yan. Atras. Kasi may kanal. Nantay namin si Hungry Driver. Siya yung magre-rescue sa amin. Uy, hindi jar natin. Wala air sibo. Ha? Ha? Natumbay payong. Tumbay payong. Grabe namang na to. Nilibira na to. So, kasi lang talaga yung ganitong truck. Hindi pa nga ako nakaparada ng maayos. Puro payong dyan nagahakot sila. Hindi makaparada yung iba kasi andito kami. Hindi kami nakalis sa sa parking. Shout out sa viewers. Bahala talaga yung pahinante ko. Ay, balat. Nako. Sabi ko na nga ba saglit lang naka-hazard, lubat agad. Shout out sa 2 million viewers. Isa tato ba yan? Kumay ba? Buti nga lang hindi kami nakaharang yan. Hindi talaga may kadyot. Wala. Poste yung nasa likod namin. Klaseng buhay. Nasa isang customer pa lang kami. Ayan tuloy makaparada si boss. Kailangan na tricycle. Muñoz Market. Antay tayo dyan. May balat talaga. Sampo pre? May sampo ka? Karam nga sampo. Hinihintay namin si Hungry Driver. Siya yung mag-rescue. Sampo lang. Yan. May buko.
Ayan bukot eh. Buko, pandan. Sarap. Kwek-kwek. Ano tawag ito dyan? Atay. Atay. Atay na prinito. Buko. Lobat, lobat. Alalala. Ah, boko, pre. Ikaw naman bumili nito eh. Ayan, buko tayo mga karagon, buko. Buko juice. Yung UTI. So, habang nag-aantay kay Hungry Driver, sana hindi maligaw si Hungry Driver. Dito lang to sa ano, Muñoz. Muñoz Market. Ayan, 6 million viewers, shout out. Iba na yung lasa ng buko dito sa ano, sa Manila. Naghahalong ano, tubig sa asukal. wala na yung ano, yung lasang buko wala na. Tubig na lang sa asukal. Ayan o. So, malakas yung pwesto niya ate dyan. Malakas yung pwesto niya. Buko saka kwek-kwek. Pritong atay. Mamaya sasabitan ko to. Yan o, dikit na dikit kami dyan o. Ilang bagsak na lang? Dalawa? Dalawa pa. So, may 2 drop pa kami. Tagig saka ano, Marolas, Valenzuela. Doon, shout out sa 4 million viewers. So, waiting kami kay Hungry Driver kasi siya yung mag-rescue sa amin dito. Nagdala ng battery. So, dapat palis na kami kanina. Wala kaso ayaw nang start. So, diyan kami nag-unload. Ayan. CNS. So, ano yan? Ibig sabihin, ano? Come in shop. Come in shop supermarket. Million, shout out. Ayan, comment kayo mga idol. Ayun, shout out kay ano, kay Old Far Life, shout out from Canada, or shout out my friend. Ayoy. Nakikita nyo ba ang nakikita ko? Iba ka talaga, ha? Sarap kumain dyan, no? Hindi ko nakita kanina yung ano, meron pala doon. Kinina nga dyan eh. Kaya nga. Bangos? Oo. Masarap doon. Ayun, masarap. Dito lang kasi nakita ko kanina, oh. Ayun, masarap. Hindi ko nakita yung kainan na yun. Lahat doon pala ako kumain. 7 million viewers, shout out. Puro payong dito, oh. So, ayan, paglabas namin, kasi may motor doon.
Atras ng konti. Tapos ito, abante dito. So, masikip pa siya eh, oh. Yan. Oh, 8 million, shout out. Yan, yung laman. Ito na, nalalasahan ko na, buko. Nalalasahan ko na rin. Kasi ano na yun. Buko na talaga. May ba tawag ka? Sindias na. Kasi tumawag siyang driver eh. May charger ka na pre? Charger? Patay tayo nito bang malubat na. Magkano kilo ng pusit ngayon? Per box po kami. Per box. Ganyan, hiwa-hiwa na siya. Ang gagala yung pahinanti ko. Puntahan natin, kaya pupunta yun. Kaya bibili yan dito. Ano yan? Magkano lighter? Pampo lang. Opo. Ano? Relo. Ito. Bili ka na para may gamitin tayo. Meron ako dito kaso pangit eh. Gusto ko yung maganda. Siguro nga doon. Bili ka tambo. Saan may tambo? Magkano walis tambo nyo? Magkano walis tambo? Iba-iba. Ano po ba? Saglit. Ano kaya walis tambo? Maliit. Yan oh. Maliit. Manipis. May makapal. Yan. Gumagana yun. Yung ano ko pala. Yung bag ko pala nandun. Ano ko yung bag ko? Tatanong ako magkano walis tambo. Yung ano, yung maliit. Yung maliit. May tig 150 tapos may tig 100. 100. Manipis, yung 100 ito.
May tag 100, malipis, ayan o. Ayan, tag 100 oh. Nipis. Ito, 150. Ayan. Alin ba? Ito na lang. Itong 150. O, yung tag 100. Pero manipis siya, ayan o. Manipis nga lang. Alin ba? Ito na lang. Okay, ito na lang. Ayan ano. Nipis. Pero pwede na to. Sandaan. Ito na. Ang tagi-sandaan. Pili ka ng ballpen. Sige. Tag 100. Babayad. Thank you. Saan gawa yung walis mo? Galing yun. Bagyo. Baka kasi yung gawang Bicol. Manipis, medyo manipis lang. Maninipis. Shout out 3 million in the house. Ha? Oh, munyos lang to. Ray. Bata si Gaman, may na si Gaman. Kuwai, kamu nga kuwai ang mapita. Kaya buli nga ako mapita. Ha? 50. Ano? Magkano dito, boss? Magkano? Jam. 50. Ito yung tag 60 lang. Ah, gere. 60. Papamindi ko sa kasasalamin, gere. Ah, good. Bili ka na para ano, pampapukis yan. Ang inay kong gere. Ah. Ah, nabo na libre. Madagal na gere. Teka. Alam ba yung bagay? Pamilya ka na sa mga pipiya, so pakupak. Ah. yan. Oo. Bagay. Bato. Sana dugap na kanapira kasi na madalog dugap na sa pira. Yan, pili yan. Ha? Wag. Ah. Di bagay. Ah, Yeah. parang tutubi ah. Parang tutubi. Iba. Ano tayo? Ano tayo magalaga? Sa ba to dito? Ano? Yung black. Ah, kataya gere. Hindi matawag siyang grade driver. Saan kaya? Yeah.
Ito kaya? Ano mo na? Ha? Pero mo na ako Wang. Gari sige na ka. Bilang kawangasan na hindi yung katangi yung mapi yun. Lang. Gaya tayo po. Hawakan mo nga ito, Brad. Video ko. Nander eh. Ferrari. Alin ba mas maganda? Gini? Huwag yan. Pangit. Pangit ka ba? Ayaw ko yan. Mabilis na ano. Ayaw ko yan. Ano ba yung marapat? Ha? Marapat. Ito. Kaya nga malay ni Arbe. Ito kaya. Yan nag-ansira, lipat. Hindi ako makapili ah. Yung second pumana niya. Wala mo na marami. Sige. Kasya kayo dyan. Yes po ya. Gagawin. Yes. Sana sa kaunay ko nga harap na bukong jet siya. Mas maganda. Ako pa na. Dito na lang kaya. Ito. Yan na, parang tutubig. Ay, okay na to. Okay naman eh. Kwenta. Ayan, comment kayo kung okay na to. Kung bagay ba. Okay na, ito na. Oh. Ito na, boy. Ito. Kano yan? 50. Pira, 50. Kwenta. Kasi ito. Ah. May. 30 na lang. Ha? 30. Yeah, wag yan what? Pangginit kasi. Tagal na yan, Gre. Naligaw na yata yun. Wala pala akong dalang charger. Lulubat ako. Yeah. Okay na to. Ang araw talaga to. Ay, million, shout out. Hoy! Bantayan mo dyan. Bantayan mo dyan. Wala talaga yung sulit. Kaya wala talaga yung sulit na yun. So, kulang kami ng items. Oh, wala, inalokay ko na sa loob eh. Hindi makita. Shout out sa 3 million viewers. Shout out mga idol. So, gawin na natin 30 minutes yung live natin kasi malapit na tayo malubak. Nakakain na lang charger. So, wala rin naman tong ano. Wala rin naman tong ano. Yung car charger.
Wala sa saksakan. Kaya pag nalubat, wala na. Lubat talaga. Pagdating na sa bahay, makakapag-choice. Yan, bagay ba? Bagay ba o para tayong tutubin ito? Ano? Sabi yung view natin oh. Wala pala tayong view, pre? Walang view? Ayan. View pala eh. Hindi nga tayong video cute pa view. Buksan mo nga. Ano gawin ko dito? Ha? Ano gawin ko dito? Mga meron pa pwede makain dyan. Ha? May pa yan. Baka may pwede pa makain ng bio dyan. Bio lang ang... Pamutuhan lang. Asan? Ayan o. Ito yung bio. Dami. Bio na to lahat. Ito. Cornix 2020. O 2024 pa to. May 13. Pwede pa to. Yan mo, expiration niya oh. May 13, 2022. Ay, 2024. Tapos ito yung guava. Sweet dark. O ka nito pre. May 2025 pa oh. Kuha ako nito. Para may makakain ka. Habang ano. Ito yung chippy oh. Chippy. Corn chip. Ayan, barbecue flavor. Ayan, barbecue. Walang expiration. 2024 din, July. Ang tayo medyo lubo-lubo pa. Yung iba kasi dito, nawalan lang ng hangin. Kaya biniyo. Pero, ano pa siya, hindi pa siya expired. Ito yung dalawa. Hanap na. Ano? Uwi na tayo? Yeah. Saan ka na, ang driver? Tagal niya ang driver ah. Ano? Meron na tayong ano, kutkutin. Chippy. Ayan o, chippy. Barbecue flavor. Tapos ito, guava. Manigala ng painante ko. Shout out sa 2 million. Ayan, mag-ina tayo mga kauragon kasi ano lang to. Palubat na yung cellphone ko, wala kaming charger. So nag-aantay pa kami ng rescue. Baka hindi na ako makontak ni Hungry Driver. Buti lang natin na 30 minutos. So 1 minutes pa. 1 minute na lang, mag-in na tayo. Ito. Buksan natin. Hirap pag walang lagay yung cellphone. Doon.
Chippy, spicy cheese. Tikman natin to. So, tagal tayo hindi nakatikim nito kasi nabiyahe tayo ng Bicol. So, ganito yung laman niya, no? Ayan. Okay pa. Ang lutong. Hindi naman kasi sa expired eh. Ang expiration niya, July pa. July 2024. So, yung iba kasi ito, pag isang bag to, tapos yung kasama niya na fit-fit na wala ng hangin, ibibiyo na nila. Kahit di pa siya expired. Apa? Crispy. Kaya mga oras ko mag-ina ako kasi tawagan ko si si Hungry Driver. O baka naligaw na yun. Tapon. Bye bye.